Graduate na tayo mga kaibigan. Daming tao ngayon. Orientation ng graduation. So, ayan. Loy, nag-graduate ka ba? Hindi ko alam eh. Nakaupo ko dito. Hindi pa ako sure. Yan, yung mga feeling graduate. Ayan yung mga tropa natin. Ang galing kumanta. Kakaiba kumanta yung ano natin. Muntik nang magkatono. Ano. Mga oto-oto. Mga oto-oto. Tagal ng ano na to. Orientation, 6 PM hanggang 9, 7:26 na. Shit! Antok na ako to. Antok na kabado eh. Antok na kabado. Magta-transition tayo pre. Dapat nasa graduation na tayo pag... Yan. 1, 2, 3. Oh, hindi, joke lang. Isa pa. Transition tayo. Ang malapit. Nasa graduation na. Hey! What's up? Nandito na tayo ngayon sa San Juan Arena. So, hindi ko muna ipapakita yun, no? Papakita ko muna sa inyo yung paghahanda namin na paghahandang ginawa ko bago mismong graduation. So, eto yun. Panoorin niyo. Hello. Attendance. Nag-graduate na nga. So, good morning. So, graduation picture na po ngayon. Hello po. Content. Hi! I'm preparing for my last look. Nice to see you again, guys! Ikaw naman talaga to. Like and subscribe kay Enzo. Go, guys! General Luna. Minake-upan pa tayo. Kahit di ako ganito mag-ayos. Ano mo yung pagising sa umaga, tamang pulbos lang ngayon. Ayan, since high school kasi kaklase kita, di ba? Yeah. Nag-graduate na tayo. Oo nga eh. Tignan mo sa'yo na itong batang to. Dati anak-anakan ko lang yan. Ngayon anak ko pa rin. Oo nga, Ayan o. Daddy! Daddy. Ayan. Ito yung pagpasok ng college, single pa rin. Pag-graduate, single pa rin. Yan. Very good. Very good, diba, Galing ng anak ko. Dapat diba after graduation naman eh. Yan. Sino? Meron ba yung parang may naka-reserve pa? Wala. Hindi nga. May naka-reserve na. Yan. So wait nyo na lang yung magiging boyfriend. Pakilala mo sa akin. Mag-celebrate tayo ng graduation natin. Libre mo naman ako. Yan. Hello po ulit sa inyo, mga kaibigan. No? Alis po ulit tayo. Kitang-kita yun. Nakabihis na tayo agad. So, itong pupuntahan natin ay paghahanda sa graduating students. So, tara na. Let's go. So, may papasa pa ako sa registrar. Ayan. Ano yung formahan ko? All black. Yan, update lang. Ipapasa pala to sa guidance office. So ayan, nandito na tayo ngayon sa kasama ko mga classmates. May nakita kong isang babae. So kailangan malayo talaga yung kamay ko kasi front cam. We will be releasing your graduation program together with your tickets. So make sure now you are lying in your respective area. This area, this is for... Ito yung babaeng tipong inaasar-asar ko simula first year college. Pero ba? Yeah. Yeah, diba? Diba? Gusto mo yun? Gusto mo yan? May nakita kong isang babae. Ayan. Kamusta ka naman? Okay lang. Sabi niya mag-vlog daw. Bye-bye.
nangangalay. Cellphone lang kasi talaga gamit ko kasi I can't afford. I can't afford Ipaano mo kayo? yung mga camera ng DSLR. Ayaw mo yung harap? Nakuha na natin yung ating program flow nung graduation. Tapos may ticket siyang 3 para dun sa San Juan Arena. So, this is the last time na makikita ko yung siguro yung school na to. Siguro, hindi natin alam. Pero, ito siya ngayon. Diba? Day 2. Ito na yung araw na pinaka hinihintay ko. Sobrang tagal kong nag-aral. Grabe. So today is graduation. So ayan na yung aking toga. Ready na ako. Nag-book nga ako ng Grab. So, ang tagal. Tatambay muna ako dun sa plaza, sa San Juan Plaza. Dun sa kung saan kabahay namin sa Stash. And papalipas muna ako ng oras dun kasi init. Pagdating dun, nakatayo lang naman sa San Juan Arena. So, transition ko na lang. 3, 2, 1. So yan, hindi na tayo. Ha? Hindi pa nga eh. Vlog tayo dun. Tama yan. Tatambay muna tayo. Kasi matagal pa yung start ng graduation. Kasama ko ngayon si AD. Graduation tropa natin. Ayun na, siya yung gagraduate. Tagal ko naman hindi nag-shot na ito eh. Congrats ba? Congrats. Papalamig muna tayo dito. Habang kahit di naman malamig. Tamang palamig lang. May na-aircon dito. Mamaya, siguro. Anong pwedeng gawin sa stage? Vlog ako sa stage. Mga ganito. Janelle! Mga babo! Gagraduate ako! Wala na eh, lalabas ka na. Oo, wala naman na eh. Hindi na nila ako masususpend. Hindi, wala nang suspension, wala nang guidance. Okay lang, kaya okay lang. So alam nyo na yung mga tip doon, mga to. Kapag once in a lifetime nyo lang gagawin, gawin nyo na lahat ng gusto nyong gawin. Katulad nung sinabi ni Kong, yung wala kang pagsisisihan pagbaba mo ng stage. Kasi nagawa mo yung gusto mong gawin. Kong, alam mo na ha. Dami ko natututunan sa'yo ha. Ano na eh, 2:04 PM. Ang sabi dun sa ano namin, orientation namin, alas 2 nandun na. Eh syempre, Filipino time. What's up? What's up? Mga babo! Siguro mga 2:30 or 3 nandun na ako. Tricycle na lang ako from dito sa plaza. Ayan. Kasi ito na rin yung magiging vlog ko na inspirational speech. Ang masasabi ko lang, pag wala kang diskarte, wala rin mapapala yung talino mo. Yun, sipag at tiyaga, yun. Plus, ano na yun eh, parang dagdag na ano na lang yung mag-honor or mag-cum laude ka eh. Kasi talagang, ano na yun, bonus level na yun, parang baga ganun. Sa mga hindi pa gumag-graduate, pero yung, anong tawag yun? Yung mga undergrad, yung mga hindi inabot ng tamang year, yung kumbaga umulit or nag-stop. Pag-igiyan nyo lang, huwag kayong susuko. Ito, idol ko to. No, my friend. Tignan na lang natin kung saan makakarating ang susunod na video. Baka nandun na tayo. Mamaya na lang. Hey! So what's up? Nandito na tayo ngayon sa San Juan Arena Flying Beach. So ngayon is graduation day. Kasama ko na yung mga tropa ko. Yan. Pakilala mo ako! Si Leslie, ayan o. Leslie. Ito si Leslie. I was 3 years old nang ikaw ay na-meet. Yan po yung kababata ko. Ito, yan si Boy. Ano yung school? Sino ako? Ina. Okay lang yan. Tol, pabangga na tayo. Gagraduate tayo. Doy, wag doy. Boy! Nantay pa ako na Mac. Yan.
So ito mga kaganapan ngayon dito sa San Juan Arena. Biglang umina ang boses, no? At ngayon, inaantay na lang tayo ng McDonald's. McDo! We're ready to be ready to apply na. Apply na kami. Siyempre joke lang. Mag-US Mag-US ako eh. Kenny Rogers para social. Mga baba! Inspirational speech lang muna mga tol. Tol, Pag college pa lang kayo, ay si Suko. Magaling din ako mag-cheat eh. Kita mo, maabot ako dito. okay no. Cheaters never win daw. Pero ano they nangyari? graduate. But they graduate. Mga baba! Tol, graduate ka, nangungopya ka lang sa amin Oo, cum laude dito, boy. Go! Totality award. Ano tol? You know what? Totality award. Totality, anong sabihin nun? Total. Total. Palagi sa total. Ayan, palagi sa total. Inuman. Ganda talaga. Shoutout nga pala sa mama Major ko in- nasa sa loob. Yan. Major in inuman. Mga baba! Bago ako nagpunta dito, makakwento ko lang Enzo. Nag-ritual ako 2 beses. Ritual? Anong ritual yung ginawa ko? Sa banyo, matik yan. Baka abutan eh, pag tinawag pangalan eh. Ganun pala yun. What's up, my man? What's up? What's up? So, update lang. Gagraduate na lang. Bawal daw may dalang bag. May dala ako. Ayan. daw yan. Bawal daw. Hindi na po kami gagraduate kasi may bag kaming dala. Bossing! Bossing? No, tatakbo po ba? Tatakbo tayo ng coat. Daddy! Mama! Papalas ako, yes. Ano yung mama challenge? Sisigaw ko ng malakas. Mama! Saan ka mama? Tawagan mo yung mama. Pwede ako mag-challenge nun dito. Mama! Mama! Nasaan ka na? Dakit mo yung station. Mama! Ina ka na, mama, Enzo! Ay, kapal na din. Ayoko. Moments later. The next morning. Mga baba! Hello! Yeah, so today, dito kami ngayon sa Green Hills. Ayan, tapos na ang graduation. So today is a special day. Special day na kami. Kasama ko ang aking sponsor of the day. Sponsor of the day. Yan. Titingin na rin ng camera. Init. So ayun guys, kakauwi lang pala namin. Pero ang good news, gagamitin na natin to.
isang quick unboxing lang sa ating itong bago nating camera. Yung gagamitin na tayo palagi at magiging mas maganda ang ating pagkuha ng mga videos. So, ito, quick unboxing lang. Hello. Ayan, ito yung electric fan. Quick unboxing lang. Pagbukas mo ng kahon. Ayan na. May kasama siya yung manual na hindi naman natin pinagbabasa. Kasi masyado tayong nagmamagaling. At saka ewan ko, para sa software. Yung muna natin accessories. Isip mo talaga ako, sorry guys. Yung strap para madali natin madala yung camera. Cord, charger para sa charger. Labas na natin yung charger. Ayan, charger. Ito. USB cord to mini USB. Tama, mini USB. Ayan. So next, ito. Battery, syempre. So next, ang ating lente. Ayan. Ang standard na lens ng Canon na to is yung 1855, which is yung standard niya. Open natin, dali. Open. Ayan. Ganda, diba? So, focus natin. Stabilizer on and off. Manual automatic. And then, syempre, yung mismong body niya. Wait lang. Baba ko nga muna. Yan. Yung mismo camera. Ang binili ko guys yung Canon 750D. Kasi may flip screen siya para kahit itapat mo sa'yo, for example natin, ayan, flip screen, so kahit mag video ka sa sarili mo, so kita nyo yung reflection mo, diba? Ayan, so kita mo sarili mo pag nag-video. And ano pa ba? Wi-Fi, ano siya? Tawag dun? Wi-Fi, something na pwede siya i-connect sa phone para ilagay mo na agad yung mga photo, video sa phone diretso. So, ayun guys.